Yon, so good day sa inyo guys. Welcome back dito sa ating palavi Trader na Crypto Kato channel. At uh, may isang games na naman tayo na re review sa kanya. Uh, pero itong si Nine Tales po natin, yung pinakapangalan po niya, nasa early stage pa lang ng development ng kanyang pinaka-game. Kasi tinignan ko na po yung kanyang roadmap. So next year pa, mag-uumpisa yung pinaka-game natin sa kanya. Pero yun nga, nagpapakilala siya sa atin through our channel uh, review naman. So, anyway, sabi ko, sige, okay lang. Tignan po natin yung kanyang pinaka main website. So, yung actual game natin sa kanya, yung concept niya as of this time is hindi ko pa siya masyadong makita. Kaya nga, yun guys, titignan na lang natin kung ano yung meron sa kanyang website para ma-aware kayo, para later on, uh, pag nag-start na po yung pinaka gameplay natin sa kanya, magkakaroon tayo ng mga follow-up videos and then at least, alam mo na kung ano po yung nangyayari sa kanya. Okay? So, tingnan na lang natin kung anong meron dito kay Nine Tails po natin. Yon, So, welcome po guys dito sa ating Palawi Trader na Crypto Koto Channel. And then, isa nga pong uh, very, very short and quick review dito kay Nine Tails natin kasi magkakaroon po siya ng uh, minting ng kanya mga characters kasi yun nga sabi ko sa inyo nag-start pa lang itong pinaka-game natin uh, okay naman yung artwork niya guys eh. pag tinitignan ko siya so yun nga lang uh, wala pa siyang gameplay na pinapakita sa atin so by the way based sa mga nabasa ko dito sa kanyang website uh, isa po siyang card game So, may card game na naman tayong abangan uh, later on para sa ating mga play-to-earn games. Okay? So, yun nga, tingnan na lang natin kung anong meron dito sa kanyang websites uh, para ma-aware po tayo kung ano yung mga existing na development sa kanya. So, meron po siyang mga medium dito, pwede mo siyang i-follow kung medyo interested ka dito sa plat pa lang ng ano, pinaka-main na website na sa kanya. So, meron siyang Discord, meron siyang Twitter, and then Medium para sa mga Uh, yun nga, mga events na mga ginagawa niya dito sa ating pinaka-game. So meron siyang storyline, yung ating prophecy, and then yung collection. Ito yung mga available na kung gusto mong mag-mean sa kanya, pwede ka nang tumingin dito para makita mo kung ano yung mga itsura naman ng na mga characters. So meron siyang roadmap, so doon natin nakita bakit nasabi natin by next year pa yung opening po ng kanyang uh, pinaka-game mismo, yung mga team members, so nandiyan naman yung mga pictures. And then kung gusto mo mag-mean sa kanya is kailangan mo po mag-apply ng uh, white listing sa kanya. So anyway, basahin natin based dito sa kanya is an innovative crypto gaming project. So uh, pero ongoing pa lang siya guys ha. So a uh, quality artwork collection. So yan yung mga available na nakita natin na for minting. So ano NFT minting paradigm? Hindi uh, pa natin masyadong kabisado to kasi hindi pa masyadong specified or baka hindi ko lang nabasa sa kanyang pinaka medium naman. Okay, so punta tayo dun sa kanyang uh, prophecy. So the prophecy, so medyo mahaba din ng konti yung kanyang uh, story line. pero ito lang yung nakita ko sa kanya eh. So there will come a day when darkness finds a clear way when the stars start to shiver so parang para palang lang to when the earth will quiver then uh, that day no one will be safe for the wars will erupt and everywhere that day the prince just like the wave will see the abyss of despair yeah so napatula tayo dito sa ano uh, pinaka game natin so pwede mong i-double check so hanggang dito lang naman yung ano uh, available na storyline natin pero ito yung mga ano parang concept Art ng uh, mga NFTs na available, maganda rin naman yung ano, eh, yung drawing na nakita natin sa kanya ayan, so ito po yung mga available na NFTs collection na kung gusto mo talaga siya, is pwede kang mag-apply ng kanyang white listing so meron na siyang specific dates uh, kung kailan niya po ito gustong gawin naman, so yung mga start natin is November and then December naman so the collection, this project aims at kickstarting the creation of this world through an NFT collection of 9,999 uniquely generated hand-drawn characters. So mga, mga magaling mag-drawing pala yung ating mga developers dito sa ating pinaka-game. So the proceeds from this collection, kasi mga NFTs muna yung uno niyang ibibenta, will be later used to create a fast-paced play-to-earn card game. Ayan. So saka pa lang po lalabas yung ating pinaka-card game sa kanya where NFT holders will have multiple perks. Ayan. So, syempre, meron ka ng cards na pwedeng gamitin later on sa kanyang pinaka-game. So, nobody like Gas Wars. This this why we will be offering an innovative minting process. So, paano kaya itong sinasabi niya minting to be rebuilt soon? Ayan. So, wala pa guys sa So, antayin na lang natin siya. Kung meron kang question, so meron siyang medium dito. So, binuksan ko na siya kanina. Ito yung pinaka-medium natin. So, ito yung sample na artwork niya guys. Oh. So, maganda yung ano, Maganda yung nakikita natin na artwork sa kanya. So, yun nga, sabi sa inyo, card game po ito. So, meron siya mga stats. So, hindi pa niya ni-reveal kung ano itong mga to Ano ba to Levels. Uh, ano ba to Rarity. Ayan. Tapos, meron din siyang badge dito. So, tignan na lang natin. Halimbawa to isang swordsman, Haze. Uh, uh, today, my quest ends and begins my conquest. So, isa siyang intrepid adventurer naman. Ayan. Early Mac. Early mock-up of a creature card Ayan. So, anyway, para kayang pagan gods itong ano, itsura ng games natin na to. So, uh, meron na siyang light paper dito. So, anyway, yan na yung pinapasadaan natin uh, dito sa kanyang pinaka main na website. And so, check mo na lang guys ako ano meron dito sa ating uh, pinaka medium naman. So, balik tayo dito sa kanyang uh, website. So guys, ito yung ano, yung gusto niyang ipakita sa atin. Meron na siyang available na roadmap. So Light Paper Production is bagong-bago siya November 15. Tapos ang whitelist is kung gusto mo mag-whitelist sa kanya, guys, um na dito yung pinaka-link. Tapos ang nakita ko lang naman sa kanya is isang uh, eto nga, yung ating whitelist uh, docs Google lang siya. So pwede kang mag-apply kung gusto mong kumuha po ng kanyang mga characters. So, meron siyang Ninetales Whitelist application. So, may pre-sale price na po siya. So, 0.049 ETH plus gas fee. Ayan. So, ETH po, Ethereum yung gamit po nitong si uh, na tails natin and this price is lower than the public sale uh, later on. So whitelist will be posted sa kanila mga Discord kung sino man po yung gusto mag-avail sa kanya. So iyan mo lang guys, i-fill up mo lang Discord name, wallet address, uh, special role on Discord. How many NFTs do you want to mint? Ayan, so kung marami ilagay mo dyan. And then do you have a whitelist spot? Uh, where did you hear about nine tails? Are you a content creator? Ayan, so pwede kang mag-submit ng kanyang uh, Google Form naman. So, so yan lang naman yung magagawa pa lang natin sa kanya. So, mag uh, kailangan mag-avail ka ng kanyang whitelisting uh, kung gusto mong tignan later on yung ating game. So, this December 1, so medyo malapit na pala, kaya sabi niya sa atin is uh, review natin kahit pa kung anong meron dito, ilalabas po niya yung whitelist uh, sale natin sa kanya. Ayan. Tapos, uh, by December 7, Uh, going pa lang yung pinaka uh, white paper natin. So kaya nga yung nakita natin sa kanya pinaka may website, yung prophecy, uh, parang tula pa lang yung nakita natin na direction ng kanya pinaka game. So medyo ano to guys ha, so nasa very very early stage pa lang. So kumbaga um, siguro kailangan niya ng ano, development na uh, yun nga, makukuha niya sa kanya, pagbibenta na kanya mga NFTs. Kaya nag-uumpisa pa lang itong C9 Tales natin. So, later on, by December 12, medyo mabilis ah fast pace ah every week yung ano yung game natin uh, public sale na po siya so most likely yung mga NFTs na sinabi natin and then december by december 2021 so balak niyang uh, tapusin yung game development team na uh, gagawin na niyang full time ayan so yan po yung pinaka uh, gusto niyang gawin and then first quarter ng 2022 magkakaroon po siya ng NFT holders airdrop uh, art direction tokenomics ayan so wala pa naman yung token eh so antay pa, pa rin natin siya guys uh, gameplay design and then the second quarter is yung uh, gameplay development expansion uh, build and then voiceover and art progress and then teaser 3 tra trailer ayan so medyo matagal yung timeline pala niya so masyado maaga yata yung ano yung review natin sa kanya so third quarter ng 2022 uh, beta test full trailer and then close beta starts token sale with priority to NFT holders uh fourth quarter so siguro most likely ito na yung ano start ng game natin so isang taon pala yung ano aantayin pa natin sa kanya ayan so kung gusto mag-apply ng whitelist guys so click mo lang to and then yung nakita mo na form Google form so yan po yung mag-appear naman sa kanya so ito yung mga team nila guys um tingin ko mga bagong gawa din tong ano eh Itong mga team natin. Kasi meron ako tinignan na isa dito, yung creator natin. Yung Twitter niya is uh, bagong gawa pa lang. So anyway, uh, double check nyo lang guys. Uh, triple check natin. I-assess natin maigi. Um, regardless kung totoo o hindi, yung mga pictures na nakita natin. Always, madalas ko naman sabihin sa inyo, manage mo po yung risk. Uh, kung maglalagay ka ng, ano bibili ka dito ng mga NFTs natin, always uh, double check. And then, yun nga uh invest only what you can afford to lose. So, alam mo naman, ganyan po yung nature ng ating mga games, especially medyo bago pa lang itong ano, itong game natin na to. So, gusto ko makita ako mag-develop siya later on. Uh, kasi nga bagong gawa lang po yung ating uh, website naman sa kanya. So, yun nga, sige, sabi ko review natin itong Nine Tails. Uh, at uh, sabihin ko lang ko anong uh, naintindihan ko dito sa kanya, pinaka-main na website naman. So, ngayon, wala pa tayong makikita ang gameplay. Uh, Nag-aantay pa rin tayo ng storyline sa kanya, yung white paper. Tapos, ang pwede mo lang gawin, mag-apply ka para sa minting na kanyang NFTs naman. Ayan. So, very, very early stage po yung ating uh, nine Tales na uh, pinaka play-to-earn game features later on naman. Okay po. So, yun lang yung ating review sa kanya. So, hopefully, nakatulong sa'yo na aware ka dito sa game natin and see you again sa ating next Crypto Vlog.